Mga pili, mga pi, kay buntag. Ang ito sa pinito kami mo galing natin. Oo. Ganan, daganan ang mga tao tong anak. Salamat ang ite. Sama? Eh, yung forgetting mo. Ito na. Oh, yung mga tingin na kay Oy, nga ba na kay kwarta arsinsiyo na? Huwag ito. ano daw. Paano mo ginagmay ato? Humbot. Kung narapat sa kwenta. Muro kayo, di. Hindi na. Ano? Hindi na niya. Guys! Saimada og Potomaye. Madungog dahil dilapit. Madungog ay. Pero tax parang mo tayo. Oh. Thank you. Morning. Oh. Salamat. Ito ba, hapon ang birthday. Hindi ko pagkakak. Yo, kami mo sa iro. Ito, bili na ito. Saan yung oras? Sorry, nagpaabit lang siya. Walang da, magabi bugta mo ko, bitaw mo magabi dahil may mga lunggo na ta ti igwin. Patungkol itlog. Basta mahalaw ako pati itlog eh. Ang isa ka 3 to 90. Ang isa po to 70. Ibalik kag Jesus tao. Dahil sabi niya, isa pa ito eh. Mga alas 7 ba to? Sa utso. Wala na ni hapon. Ano ka din ang video tino? Kasi na siya anda dito. Punta ka na. Bisa. Dito, pag nagkagay ba? Nakarating ka dito sa